4.7 IFM. Report! Matiwasay ang naging pagsalubong ng bagong taon sa bayan ng Calasiao sa kabila ng naitalang 4 na minor firework-related incidents ayon sa Calasiao Police Station. Ayon kay Police Lieutenant Jeffrey Aison, ang Investigation and Intelligence Officer, ang mga insidente ay bunga ng pinaigting na Information Dissemination Campaign na naglalayong magbigay babala sa mga magtatangkang magbenta at gumamit ng iligal na paputok. Dagdag pa ni Aison, wala ring naitalang kaso ng indiscriminate firing o ligaw na bala sa bayan noong kasagsagan ng selebrasyon. Yung nakaraang celebration natin ng pagsalubong natin ng bagong taon ni generally peaceful naman kasi wala naman tayong naitalang mga cases ng indiscriminate firing, cases ng yung mga gulo, ganun. At sa patuloy na information drive natin na bago pa tong pagsapit ng bagong taon napaalalahanan po natin yung mga tao. So far wala naman po wala po tayong naitalang mga nahuli na nagbebenta ng mga pinagbabawal na paputok. At so far minimal lang naman po nagkaroon kami ng insidente ng firecracker incidents. Kumbaga, meron po tayong 4 na naitala. Pero mga minor incidents lang po yun. Samantala, tiniyak ng kapulisan na patuloy na nakatalaga ang kanilang mga personnel sa mga pampublikong lugar upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga residente sa buong bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.